Dahil nakagawa na nga po ako ng sauce ni Manong, for today's video nga po ay gagawa tayo ng Tokneneng street food. Tara, samahan niyo ako! Sa mixing bowl, maglagay nga po tayo ng 1 and 1/2 cup ng harina at 1/4 cup ng cornstarch. At lagyan din po natin ito ng food color na kulay orange. Mag-add nga din po tayo dito ng small amount ng salt at ng ground black pepper. And then, i-mix po natin ito. Then, mag-add po tayo dito ng water. Gradually lang po ang paglagay ng tubig. Ang kailangan lang po natin ma-reach dito ay yung malapot na coating. Dito nga po ay nag-add po pala ako ng kaunting-kaunting tubig lang po at naglagay po ako ng baking powder dahil nakalimutan ko nga po. Then ito na nga po yung texture na kailangan natin na tumidikit na po yung egg. Then ready to fry na po tayo mga bes. Kailangan po lubog siya sa mantika. I recommend po na gumamit kayo ng 2 spoon para po mas madali ang paglalagay nyo ng egg na may coating sa kawali. Then, hintayin lang po natin ito until mag-crunchy. Then, eto na nga po ang ating finished product. Thanks for watching. Bye-bye!